ka pa. Mukhang mabababakunahan ka na naman kaagad ah. Hi, ma'am! Good morning! Hala! Kakain muna kami dito mga moms. Dito kami magbe-breakfast bago kami lumipat dun sa aming tutuluyan. Yan! Let's go! Almusal time! Hi, Crabs. Hala! Hi, Crabs. Almusal yan, crabs. Makatakot. Pero ito ba dali? Yan ang aming breakfast crabs. Taray! Yan yung ating only crabs na. Ayan po yun, ma'am. Fresh crab. Ha? Hala. Kung gaan na. Huwag gani. Ay, nung Hi, crab. Oo na. Iisa na iya pa na rin. Di ba yung naggatang sa Ito inyo? ang tumiyagi. Namubo na lang. Pero nakabali siya tumiyagi? Na. Oo, siya ba nakatagal itong hingin na natin? Siya ba nagsundo sa akin? Oh. Oh. Social ng breakfast namin. Dito may pakalaman juice street. Pa fruits. Lamian. Basta. We are here na sa aming tutuluyan. Hindi lang namin alam kung anong floor kami. Kasi mag-stay sa building na yun bago. Guys, Hi guys! saan tayo? Kapatid ko ni Hi Ma'am boys. Hoy! Kuya! Dito pala yung brother ko. Bro! Kasi mo sa staff. Sorry. Sa staff ah. Paano mo ganay? O daw. Apa sa kanto? Sa floor? Anong floor? Kuha Sa taas pa? Hey babe. Sana. Anong pangalan mo? Nico. Nico. Kailan edad mo na? Ha? Kailan edad mo? 20 Wala. plus. Wala. Oh, wala na. Legal na, legal. Halika na. Asan ba? Dyan! Tayo magpifinishing! Kayo mauna. Ayan, napakit na po tayo. Ano pa kang kaya pa? Hi! Hello po! Di tayo magugutom yata dito talaga, oh. Correct! Ibukban namin yan! May mga gulay. Hi! Ang tari, may sarili pala tayong ano rin. Ba't umikot ba tayo doon sa parking? Ano daw, hindi, walang traffic. Dito ba? Hoy, Juan. Ayun mo yan, daming kainan. Hi guys! Oh. Daming kainan. Hala, na ay massage clinic. Hi! Sada diri. Uy, dili. Shakid. Print out ka no? Sure God! Hala, Tora. Oh. Dito ka na. Sasahig ako ah. Alawa. Sasahig ako. Alawa sa pag-isiyan namin guys. May CR. Oh. Aircon, lamig, bawi. At meron na kapihan agad. O diba, sa kabila sila. Eee. Saan sila sa kabila? Tingnan natin. Saan sila sa kabila? Thank you, boys. Thank you. Hala. Saan ka ng pink? Saan mong pink ito? Sada oh. Tari na room natin. Ay, bakit? Hala. Ayan ang mga moms. Tapos kami makalipat dun sa aming pesto. Punta muna kami ngayon ng general merchandise kasi medyo matatagalan kami. No? At bibili kami ng ilan sa mga gamit na pwede namin gamitin sa loob ng pinag-i-stayan namin. So,
Ayan, titingin kami ng mga doormat, ng walis, no, ng ibang mga basahan. So para na sa ganun, meron kaming gamit dyan sa loob. Ando sila bakang sa kabila. At si Britney ngayon, tig-isa kaming sikad, kung tawagin nila dito sa Cebu. Bakang! Sa bigat namin, hindi kami kasyang tatlo sa isang sikad. So magtigi-isa na lang kami para quits. So andito na po kaming tatlo. Matapos tapos ang napakalapit na lakaran. Hindi na kami ng walis. Charger. Kasi naiwanan po ni Britney yung charger. So ang gusto niya mangyari, sino magbabayad? Si Madam. 'Di ba? Sumama, nagpalibre pa rin charger. Pero may panlalaki, may pangulong lalaki, may pang tuition. Grabe! Hindi! Yan, so nandito na tayo sa mga yan, gamit sa bahay. Kuha ba tayo nitong kawali? May lutuan na tayo. Yan, isang Eurotex. Baso, baso ba dito? Ng tubig, whatever. Ayan, no, paper cups. May taas tayo din. Wala taas din sa iba. Meron. Wala na. Asan yung mga basahan? Saan yung mga basahan? Ito pala bakang ni. Okay, Thank you po. Ay, dito mga basket. Basket? Ito doormat. Oh, 3 for 100. Ito. Kuha tayo ito. Sabi mo kay Brenda. Buta na naman sa kwan. Oo, sorry ate. Pero kuhaan man daw ka ng ano yun, Ambitious ang puto. Bukang ambitious. Sige, ano ulit? Ano? Basurahan, baka itong black. Wala ka nang talent, nagsasuggest ka Ay, pa. paper. Aking kuan. Plastic bag. Ano, dadali mo yan? Bubuhatin natin ulit. Ay, Ate Suzy. Ayun. Ate Suzy. Wow. Australia, kumusta? Balita ko may Ate Rhea, pag-share sa mo blessing Ate Rhea, kay gabi kong ka-celebrate. Gabi kong bless Ate Rhea. okay na to ha. Gabi kong bless Ate Rhea. Kukuha rin tayo ng walis para na sa ganun yung aming room ay nawawalisan. Okay, so we have walis na from Pure Gold. Bibili na rin tayo ng, ayan, meron na tayo. Dagdag kami ng conditioner. Baka mag-away-away pa tayo dyan. Shampoo. Kana sa mga boys. Soap o soap? Ano ba ang gusto mo? Kahit saan ba? Panligo. Yung sabon. Ito to. Gusto niyo to. Ito sabon niya to, Koji. Tsaka safeguard kuha tayo. Uy, bakit may alcohol? Dapat bawasan mo yung ganyang ugali. Tingnan mo. Puro bakterya yung balat mo. Magkape tayo. Ano yan? Ay no. Tawala ka pala mukha mo. Kapakakapal talaga ng mukha. Kanina lang yung sa Shea. Ito lang. Iba-iba mo. Ikaw rin talaga, ano mo rin eh. Yan yung ganyan lang. Hatiin. Hindi, okay na yan. Oh, ayan. Good luck talaga sa Good luck talaga sa ATM. Good luck sa yaw-yaw po. Wah, dami nyo binili! Okay na, soap, wala na, basahan, walis, Shampoo, nagaya ng conditioner. dumi. Okay na yun, huy, tama na, halika na. Okay na po. Alin? Nagharap pa ng chicheria. Baka talaga, no? Ito po si Brent. Ano po? Ayan na mga moms. Ha? Makapag-request kayo ng snack, parang alam mo talaga eh, no? So, nandito na kami, pauwi na po kami. And mag-aayos na kami ng aming bahay. So, sa mga susunod naming journey, dito sa Cebu City, see ya!